Sa lahat ng made in China, COVID lang ang tumatagal. Hoy, ikaw, huwag kang maniwala na mahal ka niya. Ano ka, gasolina? May pang gasolina, ni mahal. Pero ikaw, wa joy ka mahal. Flying high, butterfly, imuuyab sa lain na nagpauraray. Mayaman talaga ako pagkasama kita. Ang hirap kasi kapag wala ka. Ex na nga ng pinsan mo, siniyota mo pa. Ano yun? Sagip ka pamilya? Porkit wala na siyang time sa'yo, mag-away na kayo. Mali yun. Dapat break agad. Alam niyo mga ka-idol, ngayon lang ako naging proud sa China. Nakagawa sila ng matibay. Sa lahat ng made in China, COVID lang ang tumatagal.